siya. Pero ang sarap talaga, ang sarap ng pakiramdam nung nakaupo ka dito. Alam mo na relax sa mga Boplaks. Magandang umaga mga Boplaks. Magandang morning sa mga Boplaks na kasama natin. Yayay! Pabiyahe kami ngayon na breakfast ride daw sa Kaybiang Tunnel. Pero ang mission natin ngayon ay magsusubok tayo ng mga motor. Yan, sana masubukan natin yung motor ni Idol DownShiftVinci. Kasama ulit natin si Idol sa ating harapan. At kami ngayon ay magka-Kaybiang Tunnel. Ang walang sawang Kaybiang Tunnel. Watch out. Yan mga Boplaks, tignan nyo naman yung view na yan. Magallanes kami nagdaan mga Boplaks. Medyo malaki kasi kasama 5 kami. Baka hindi kami makadaan sa checkpoint, kaya umikot kami ng Magallanes. Tignan nyo naman yung view na yan mga Boplaks. Napakaganda. Habol na tayo sa kanila. Bad trip kasi yung battery ng isang GoPro ko, yung telesin. Nag-auto drain, hayop yan. Pinatay ko kanina eh. Tapos pag open ko nag-drain na 5% na lang yung battery. Hindi ko pa naman sa ulo tong daan na to. Nagpalit kasi ako ng battery. Pero ang ganda dito mga Boplaks. Sulit din pala na Magallanes yung dinaanan namin. Ganda pala dito. Kasi hindi natin sa ulo yung kalsada. So dahan-dahan lang tayo mga Boplaks. Ang dami pa manding lubak na nadaanan natin dito. Baka magkamali tayo eh. May kalalagyan tayo dito. Ay, napakaganda. Maya susubukan natin yung motorsiklo ni Idol Downshift. Tayo naman ang susubok ngayon ng motorsiklo niya. Last time hindi ko na test drive yung ADV ni Idol eh. Pero ngayon subukan natin. May kasama rin tayo naka Bergman ngayon. Kaso saka na natin i-try yan. Sana makasama pa ulit siya. Habol muna tayo konti. Hi mga Boplaks, kasama natin ngayon ang mga motovlogger din. Unang-una na si Idol Matchbeat. Tapos si Idol Rides Norman. And last but not the least, si Idol DownShiftVinci. Sa test ride ata ni Idol DownShiftVinci yung Bergman. Kaya kami nag-ride ngayon dito. Ako naman ita-test ride yung ADV niya. Kahit madalas kami magpabalik-balik dito, hindi ka talaga magsasawa sa Kaybiang. Napakaganda ng kalsada dito mga Boplaks. Napakagandang tanawin din. Kaso ako'y gutom na. May kakainan ata kami. Dito na nga kami kakain mga Boplaks. Tamang Tom Goods na ang tropa mo. Yun na nga mga Boplaks, nandito na tayo. Ano nga ba to? Tayo'y kakain na. Tignan natin kung anong makakain natin. Dun. Hops, yaman ni popcorn. Ito na nga mga Boplaks, gamit na natin ang ADV ni Idol DownShiftVinci. Tayo naman na magte-test ride ng kanyang motorsiklo. Hi! Ito ay first impression natin sa motorsiklo ng ADV. Bagamat may mga in-upgrade na si Idol dito, tulad ng exhaust, tapos naka-riser na rin tong ano niya. Naka-riser na rin tong handlebar riser niya. Ay, itong handlebar niya. Kaya, tignan natin. Simulan muna natin sa power mga Boplaks.
Yan na nga ang pagkakaiba, ramdam mo agad. Nakatry na kasi ako ng Aerox tsaka NMAX. Ang pagkakaiba is yung VVA. Pag tumapa ka na ng nasa 6,000 siguro to 7,000 RPM, mararamdaman mo yung diferensya nung lakas ng motorsiklo. Pero dun sa arangkada halos parehas lang. Pero pagdating dun sa bandang mid-power na, dun na mararamdaman parang nawala yung lakas ni ADV kumpara kay Aerox saka kay NMAX. Ang isa lang sa pagkakaiba din dito sa ADV, parang ang sarap umupo dito. Parang kahit bumiyahe tayo ng napakatagal hindi nakakapagod. Woo! Nakakamiss. Ay, ang magdahig ng automatic mga Boplaks. Dahil tulad ng nakikita nyo sa aking channel ay manual na po ang gamit natin ng ating NK400. Pero nanggaling tayo sa automatic sa MSI 115 bago tayo nag Sniper 150. Tapos ngayon ay naka NK400 tayo. Pinatesting natin ngayon ang ADV ni Idol DownShiftVinci. Natatakot ako i-banking, baka may crash guard to, di ba? Baka sumayad. Hindi ko alam yung ano na ito eh. Uy, dito tayo sa Boplaks Corner. Welcome to Boplaks Corner. Oo, yun nga yung pakiramdam talaga ng beaten sa power. Yun talaga yung unang-unang mapapansin mo pag ginamit mo to. Yun yung feeling kong kulang talaga sa Honda. Dapat ilagay nila yung VTEC nila sa mga motorsiklo nila. Kailangan may panlaban sila sa VVA. Dahil beating yung power na naka full throttle na ako niyan. Medyo mabigat ako, 100 kilograms ako mga Boplaks. So yun, naka full throttle ako na tumatakbo ako ng 77 lang dito sa mga kurbada. Hindi ko alam kung kukurba ko ba ito, hindi ba sasayad to. At siya, pero ang sarap talaga, ang sarap ng pakiramdam nung nakaupo ka dito. Alam mo na relax sa mga Boplaks. Hahay. Tsaka ang ganda rin ang handling niya. Parang yung handling din ng NK400 natin. Ohoy. Hindi ko pa kabisado kasi ang... Pero sarap, masarap ang nasa downhill kasi tayo ngayon. Uy, umaambon mga Boplaks, napakamalas mo nga naman. U-turn tayo at balik tayo sa kanila. Kumain kami doon sa Pearl Cuisine kasama ang mga idol ulit natin. Sabi ko ako naman na magte-test ride. Balik muna tayo sa Boplaks Corner para i-review natin kung anong tingin natin pagdating naman sa appearance ng ating ADV 150. Saka ang taas nung dating niya ni ADV. Pag nakasakay ka, parang ang tangkad mo rin. Or nasanay lang ako sa naka-lowered na scooter ko kasi dati. Bakit ngayon ka pa umulan? Hala ka. Ay, lumalakas. Napakamalas mga Boplaks. Ayaw din natin magmadali at hindi naman sa atin tong motorsiklo. Mahirap na. Wala tayong pambayad kay Idol. Sarap gamitin, oh. Ganda rin ang handling. Kaya pala lagi ng likot ni Idol Downshift dito. Napakagaang, oh. Napakagaang i-maniobra ng ano. Tapos ang laki ng turning radius niya pag yung mamaniobra ka lang sa kalsada. Ito na nga mga Boplaks, ang ADV 150 ni Idol DownShiftVinci. Kita nyo naman. Hay, napakalapad din. Feeling ko kasi lapad niya rin sa NK400 dahil siguro sa crash guard din. Nakakamiss na
bumiyahe ng automatic ang dala. Tignan nyo naman, napakaganda ng motor, ang ADV150. Ito ay 150cc po na motorsiklo mga Boplaks. Hi, isa to sa mga choices ko nung ako'y naghahanap pa lamang ng motorsiklo na mag-upgrade nung pandemic. Dapat NMAX 2021 or ito ang choice ko. Kaso nagkayaan kasi sa 400cc, kaya nauwi tayo sa 400cc na. Ang medyo reklamo ko lang talaga medyo bitin nga sa power. Wala kasi yung pakiramdam na, alam mo yun, nakagamit kasi ako ng NMAX 2020 and yung Aerox, yung VVA, nahanap mo yung lakas nung biglang papalo, yung biglang parang iiwan ka, yung ganung pakiramdam ang hinahanap mo na hindi mo maramdaman kay ADV. Pero kung ikaw naman ay nagmomotor na hindi ka naman nakikipagkarero sa mga kalsada, sapat na po yung lakas nito and napakaganda ng handling. Siguro kaya napakaganda na lamang rin ng handling nito dahil sa naka-riser na to, naka-handlebar riser na po yan, kaya mas mataas siya, mas relax, dahil mas madali mag-counter steer dahil naka-level yung siko mo doon sa manibela. Once na naka-level ang siko mo sa manibela, mas madali ang handling, mas madaling mag-counter steer dahil mas malakas. Kaya mas madaling iliko-liko tong ADV. Ganito rin yung pakiramdam ko nung na-drive ko yung NMAX na naka-handlebar riser. Medyo mas ganyan din, komportable, tsaka mas madaling mag-counter steer. Hay, napakaganda. Buti na lang nabigyan tayo ng pagkakataon ni Idol para masubukan tong kanyang motorsiklo. Ayun na, lumakas na ang ulan mga Boplaks. Ayan si Rides Norman, kasama natin sa harapan natin. Isa pa sa nagustuhan ko dito sa ADV is yung braking power. Napakalakas mga Boplaks. Sipin nyo yung ADV, yung NK400 ko ay naka-dual rotor juice na sa harap. Ito single lang pero napakalakas ng brake. Napakaganda ng braking power po. Talagang masasabi mong quality. Na nga mga Boplaks, sinabot tayo ng ulan. Nabitin ng ating testing ng ADV 150. Biglang bumuot. Naramdaman ko na nang inupuan ko Sabi ko, feeling ko ulan na. At dito mga ulit tayo nawala ng audio mga Boplaks. Napakamalas talaga. Kaya naman nagdadab ulit tayo ng ating audio dahil sa nawalan nga tayo ng audio mga Boplaks. Hi! Nais natin magpasalamat sa nagpahiram sa atin ng motorsiklo na ADV na si Idol DownShiftVinci, at saka sa lahat ng vlogger na nakasama natin na si Idol Matbit and si Rides Norman. Maraming salamat sa pagsama po sa atin sa pag-test drive ng motorsiklo na ADV 150. Paano mga Boplaks, naway nag-enjoy kayo sa episode na ito? Sobrang nag-enjoy tayo sa pagkakataong yun. At first time din natin nakasakay ng ADV 150. Salamat ng napakarami sa patuloy na sumusubaybay po sa episode ng Boplaks Nation. Naway wag kayong magsawa at patuloy na suportahan ng channel. Huwag nyo na rin kalimutan na mag-subscribe po sa channel natin at i-like man lamang ang episode na ito. Maraming salamat mga Boplaks. Hanggang sa muli.